Perfect. Perfect. Sa pag-uumpisa ko ay gagawa ako ng purse guidelines. Nakakarve ito at nakapantay yung pinakang dulo niya sa may dulo ng kanyang kilay. Medyo malaki yung gagawin kong purse guidelines dito para mas makita ko yung aking gagawin. Ganun din ay lilinisin ko na rin yung purse guidelines na aking ginawa para ito yung magiging pagitan ng aking gagawing pagbabawas sa gawing itaas at ganoon din sa pagbawas ko sa gawing ibaba nito. Ngayon ay gagamit ako ng wall senior cordless na ka-zero half o wala itong guide o walang guard. At ang paghagod na gagawin ko dito ay 1 to 2 inch lamang para makapag-form ako ng second guidelines. Gagawa ako ng third guidelines. Nakahapang adjuster nito o nasa kalahati ang adjust. At ang clipper guard na gagamitin ko ay number 1. At ang babataas o ang paghagod na gagawin ko ay 1 to 2 inch para makapag-form ako ng third guidelines. Sa pagbubura ko ng first guidelines ay gagamit ako ng manipis na paid blade. Nakakabit ito sa aking magic clip at nakataas ang adjuster o nakasagad para mabura ko yung first guidelines. .5 na clipper guard at nakahap yung adjuster, nasa kalahati pa rin yung pagkaka-adjust nito. At dito ako po-focus sa second guidelines and then ay unti-unti ko siyang buburahin sa pamamagitan ng 0.5 na clipper guard. Mababang mababa lang yung paghagod, kumbaga dito lang ako po-focus sa mismong second guidelines. Paid blade ng wall senior cordless at ang adjuster ay dito sa gitna o nasa kalahati. At dito ako po-focus kung saan ay ginamitan ko kanina ng half guard. Kung inyong mapapansin ay andun pa rin, may konti pa rin siyang guhit. Ito na yung magbubura dito sa part ng second guidelines. May mga bahagi na may mga dark area. Ngayon ay paid blade na manipis pa rin ang gagamitin ko. At itataas at ibababa ko yung adjuster nito.
titingnan ko yung mga part na may itim o mga dark spot. Mag-overcome ako gamit ang aking pinakamaliit na suklay. Bakit maliit na suklay ang ginagamit ko? Dahil pinopokusan ko lang yung mga may itim na bahagi o yung parting makapal. At maingat ko itong gagawin dahil malaki yung talim ng ating clipper tapos maliit yung suklay. Dapat yung mismong dulo lang ng clipper ang didikit. Ganun din ay gagamitan ko siya ng gunting dito sa parting makakapal na hindi na maaabot ng ating clipper. Mas maingat na proseso ito ang paggamit ng gunting. Lilinisin ko o gagawa ko ng line up. Saktong hairline lamang ito. Madali lang kabarberos yung step by step ng ganitong klase ng gupit. Maayos at malinis. Ngayon ay tinatanggal ko naman ang ibabang bahagi nito gamit ang aking trimmer para mas manipis. Kapag ginamitan natin siya ng shaver ay mas madali nating matatanggal. Madali nating magiging skin fade yung ibabang bahagi nito. Pagkatapos kong gamitin ang aking trimmer kanina sa ibabang bahagi sa pagtanggal ng makakapal na buhok, yung mga natirang buhok sa bahaging ito ay gagamit ako ng shaver, yung aking pinale, wall pinale, at sasaidin natin o sisimutin natin yung mga nakakapa nating buhok para maging skin o valve yung bahaging ibaba nito. Para sa maayos na blending ay gagamit ako ng trimmer, yung aking manipis na trimmer. At yung pagitan kung saan nag-end yung shaver kanina ay aking babalikan para maganda yung pagkaka-blend niya, matanggal yung pagitan sa ginamitan ng shaver at ginamitan ng trimmer. So yun kabarberos, aahitan ko siya at lilinisin natin yung part ng kanyang noo. Ganun lang kasimple at sana ay meron kayong kunting natutunan sa video na ito. Kung bago ka pa lang kabarberos ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang update sa mga susunod kong mga video. Magandang gabi po at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat.